nene. Every time makita akong mga fake news, may kumakalat sa social media. I am releasing this statement. Wala akong talagang problema. We are not telling people that we are closing doors for press freedom. Nene. Before you click, before you share on Facebook, social media na yung mananap na yan, galit talaga ako. Isipin mo muna, what do you think of me? I'm not thinking of what I am doing. Nene, ito lang ang masabi ko. Hindi sa panahon ko. Not during my watch. Kasi every time, we are just, galit talaga ako. Ito masabi ko, ang mga kapangyarihan, mga mayaman, mga dato na yan, manakan katapat niyo. Hindi ko kayo uurungan. Pusang iring, I've been in the industry for how many years? I'm a lawyer, a prosecutor. You are telling me that I am not doing what is right. Gago kayo. Ito lang ang masabi ko. Nene. Huwag niyo akong galitin. Kota na kayo sa akin. I am very good when it comes to people na gawa ng maayo. But if you are praising me, you're getting into my nerve, galit ako. Ito lang masabi ko. Bantay ka sa akin. Hindi ko tolerate ang mga ginawa niyo. Nene. Sipain ko kayo. Every time I tell it, I do it. Hindi ko gusto ang mga ginawa ng iba. At I'm not doing this for my own benefit. This is for all of the Filipino. I'm running for presidency. I did not force the people to vote me. And then you're telling me that I'm not doing kung ang sikinahang lang buhaton. Pusang iring kayo. Huwag niyo akong galitin. Ito, I'm telling you, nene, shut up my mouth if sabihin nyo na mali ang ginawa ko. I will resign as a president. But if you will prove it, galit ako. Lagi na lang walang tama ang gawa. I am just telling this because sobra na. Ang galit talaga ako. Suntukin ko, liaban ko kayo, kutukutuhon ko kayo, suka kag dugo ko Klintik nga. Kayo pa ang may ganang magalit sa akin. You're degrading what I can do for the Philippines. Ipakita mo sa akin yan. Nene, if I tell this to you, ako mo kong pangunahan. I'm investigating. Sorry, President.